So magandang hapon nga po pala sa inyo mga kamaster. So nandito nga po pala tayo sa shop namin mga kamaster. Medyo hapon na po tayo. Hindi po kami nakalabas ni Prince ng mga ilang araw mga kamaster. Dahil nung isang araw po, ayan po si Prince mga kamaster. Nung isang araw po, doon po kami gumawa kay boss, kay Kamaster Lon. May ginawa po akong rep doon mga kamaster. Tapos kanina naman po mga kamaster, may sinerbisan kami ni boss, ni Kamaster Lon sa Bukawi po, sa Taal, Bukawi. May ginawa po kaming isang chiller doon at saka isa pang freezer po. Bali may babalikan pa po kami ron na mga 4 na unit po, at may re-repairin pa po kami ron, siguro mga ganun po. Kaya samantalahin po natin ngayon na habang nandito po kami, makapag-vlog po kami. So ayan po nga po pala mga kamaster. May tanggap tayo mga kamaster. May tanggap tayo na washing machine dito mga kamaster. Ayan. Ayan po sa tita ko po yan mga kamaster. Ayan po yung, ayan po si Prince. Ayan po mga kamaster, Micromatic double tab washing dryer po yan mga kamaster. Ang sabi po ng ating minamahal na tita, sa tita ko po kasi yan mga kamaster, maingay daw po. Tapos yung dryer po niyan hindi na daw po umaandar. So bali, i-check po natin mga kamaster, ipapacheck po natin kay Prince. So ayan po si Prince mga kamaster. So ayan na po, sige simulan mo na Prince. Saksak tayo mo na yung breaker mga kamaster. So binuhay na po mga kamaster. So ayan na po mga kamaster. Pihitin mo sa washing number 3 sa wash. Ayan. So ayan nga po mga kamaster. So ayan nga po mga kamaster, naririnig naman po ninyo. Maingay nga po mga kamaster. Ayan po mga kamaster. Sobrang ingay, parang gilingan mga kamaster. So ang nakikita po natin problema dyan mga kamaster, gearbox po yan mga kamaster. So bali, sasabihin na lang po natin sa amin na mahal na customer, sa tita ko po, na palitin na po yung gearbox nyan mga kamaster. So bali magtatry naman po tayo mga kamaster sa spin dryer naman po. So ipapasaksak po, ay papapihit po natin kay Prince yung spin dryer niya mga kamaster. Pihitin mo. Wait one lang. Wag lang. So ayan mga kamaster, wala. Hindi ba nanginginig? So wala mga kamaster, hindi siya umaandar. So ayan nga po mga kamaster. So ayan na po, minto na po yung washing. Ayan po si Prince. So i-check po natin yung dryer niya mga kamaster kung bakit hindi po umaandar. So bubuksan po natin dun sa ilalim sa likod po. So papatanggal po muna natin kay Prince to mga kamaster. So ikot mo na Prince. Ayan na po, inikot na po ni Prince. Magaang lang naman po yan mga kamaster. Kaya kayang kaya naman po ni Prince. Saka safe naman po yan mga kamaster. Yung plug, i-ano mo muna yung plug, i-short mo muna. So ayan mga kamaster, i-short muna ni Prince mga kamaster yung plug. So ayan mga kamaster, safe na po yan mga kamaster. So ayan na po, bubuksan na po ni Prince mga kamaster. So ayan
na mga kamaster, nabuksan na nga po ni Prince mga kamaster. So ipapasaksak po uli natin mga kamaster kay Prince yung plug mga kamaster. Iti-testing po natin yung dryer kung bakit hindi po siya nagre-response mga kamaster. Parang hindi po umaandar daw po to. So ayan po mga kamaster. Ayan po yung mga wire. Po yung capacitor, ayan po yung motor ng dryer. At ayan po yung motor ng wash. So sige po mga kamaster, testingin po natin mga kamaster. Saksak mo na Prince. So ayan mga kamaster, bali pag sinasaksak po ni Prince mga kamaster, pinapatay muna yung breaker para po safe tayo. So ayan. So pipihitin po ni Prince yan mga kamaster kahit sa 1 lang po para mag-operate po. So ayan na po mga kamaster. Naririnig naman po ninyo mga kamaster. Naka number 1 na po siya pero parang hindi pa rin po gumagalaw. Parang hindi po siya umaandar mga kamaster. Naka number 1 na po yan mga kamaster. So ayan mga kamaster, iaangat ko pa. Yan mga kamaster. Wala, hindi nga po siya nagre-response mga kamaster. Kahit nakapihit na po siya sa number 1. Nakapihit na po yung spin niya sa number 1 mga kamaster. So ano po kayang problema nito mga kamaster? So ipapacheck po natin kay Prince mga kamaster. So tanggalin mo muna Prince yung plug. Short mo ulit yung plug. So ayan na mga kamaster. Ipuan mo dun na. So ayan na mga kamaster, sinashort na ni Prince. So okay na po yan mga kamaster. So bali ayan na po, i-check na po ni Prince yung so ayan na po si Prince mga kamaster. I-check na po niya kung ano pong problema ng dryer na yan. So ayan po yung capacitor mga kamaster. Ayan po yung wire. Ayan na po lahat ng wire. So ang dami po mga kamaster. Napakaraming wire po. Pero ipapahanap po natin kay Prince mga kamaster yung wire ng motor. Wire ng capacitor mga kamaster. Ito po mga kamaster. Nakasan mo? Ito pong tatlo na to mga kamaster. Ito po yung common Saan yan? Saan wire yan? sa spin dryer. Nakasan mo? Sa spin dryer po. Ipakita mo, kahilain mo. Ayun na yung Ito po. sabi mo ayun yung wire. Ito po yung wire ng spin dryer. Ito po yung common. Ito po yung kulay blue. Ito mo. Ayan. Ito po. Ito naman po yung sa capacitor. Ito pong dalawa. Anong kulay yan? Red at black. Ano? Red at black. Sige. Hanapin mo. Sa washing. Hindi. Sige, bala ka. Ito naman po yung sa washing. Ito pong tatlo. Ito po. Ito pong capacitor na to. Yung sa ito pong nakonekta sa washing machine ay 10. Lapit mo. Ito po. Sa taas mo. Wait. Ito po mga kamaster yung capacitor niya, yung motor capacitor. Ito pong 10 plus 4. Ito pong 10. Dito po, Lapit mo na. Hindi makita. dito po sa gray at yellow. Hmm. Ayun po yung 10. Ito naman po yung 4.
dito po sa black at red. Lapit mo, ulitin mo. Ito pong black, dito 4 po yan. Ito po yung sa spin dryer, Red and black. red and black. May likod. Ulitin mo yung paliwanag. Ito po, 10 plus 4. ito po yung 10 plus 4 UF. Ito pong 10 dito po sa yellow at gray. Ito naman pong 4 sa black and red. Papakita mo yung 4 sa akin 10. Ito po yung 4. Ayan yung 4. Ito po yung 10. Sa washing. Ito po yung sa washing. Ito po yung sa dryer. Yung red at black. Ganong salita. Ayan po. Ito po yung red at black. Ito po yung sa dryer. So, kakalasan na po natin mga kamaster. So ayan mga kamaster, habang kinakalas ni Prince mga kamaster, ayan po yung mga ano namin dito, may mga pa-project pa po kami sa mga susunod na araw mga kamaster. Ayan po yung mga electric pa na nabili natin, na kuha natin sa pagre-repair, yung mga hindi na po pinagawa, ito po galing sa magbubuti. Ayan po, binenta lang po ng customer yan. Ayan po, sinuwap lang po yan. Ayan po, paggawa, mga sira po yan mga master. Ayan po yung mga gamit namin. Ayan po yung mga kapasitor mga kamaster. Ayan po. So may gagamitin na po si Prince pan testing dito mga kapasitor, kung sakasakaling mababa na po o wala na pong ano yung kapasitor ng spin dryer mga kamaster. So yan, may mga electric fan pa po dito mga kamaster. Ayos po yung mga yan, pwede pong ibenta yan mga kamaster. Yan po, may washing machine din po tayo dito, single tab. Hanggang ngayon hindi pa rin nabebenta mga kamaster. Baka naman, mura lang mga kamaster. Good condition po yan, ayos yan mga kamaster, 1 to lang. May washing machine ka na. Camel po yan mga kamaster. So sa mga gusto pong bumili, text lang po kayo mga kamaster sa number namin mga kamaster. Yan po, may mga electric fan din po dito mga kamaster, kung gusto nyo pong bumili, text lang po kayo. Ayan po yung number namin mga kamaster. Text lang po kayo mga kamaster. So ayan na nga po si Prince mga kamaster, tinatanggal na po yung electrical tape galing dun po sa wire ng kapasitor. So, yan na po mga kamaster. Tanggal na po natin yung tape. At nakalis na po natin sa wire. So, kuhain ka na po yung digital tester mga kamaster. At alligator clip. Bilis mo. So ayan na mga kamaster, gagamitan na po ni Prince ng multi-capacitor mga kamaster. Diyan may banda yung ano. Yung Yan. ito. Ito po, sukotin na po natin. So nilagay niya po mga kamaster sa capacitance mga kamaster. Ayan po, nakalagay po sa capacitance yan. NF. So yun na nga mga kamaster, nakalagay na po mga kamaster. Ayan na po. So titignan po natin dito mga kamaster kung ilan ang sukat. Ay, pakita mo.
So, ito po yung nakuha niya mga kamaster. 1.25 lang po mga kamaster. Ayan po yung nakuha niya. So, bagsak na po ito mga kamaster yung capacitor niya sa dryer. Ito po, bagsak na po mga kamaster. Kaya pala hindi na po maandar. Mababa na po. So, kukuha po tayo ng capacitor dito mga kamaster. Bago. Ito po yung mga capacitor namin. Ito po yung lalagay natin mga kamaster. Bago po. So ayan na mga kamaster. So papalitan po ni Prince ng capacitor mga kamaster. So ayan na po si Prince mga kamaster. So ayan na po mga kamaster. Ikakabit na po ni Prince yung bagong capacitor mga kamaster. So ayan po mga kamaster, meron po siyang meron po siyang 5 UF mga kamaster. So okay po yan, bago yan mga kamaster. So papatesting na natin kay Prince mga kamaster. Okay naman po yan mga kamaster, na short na po yung mga yan. Saka yung kanina po na i-short na po yun. Kaya safe na po yan mga kamaster, wala na pong kuryente na natitira yan. Ayan po mga kamaster. Lalagay po natin yung pangalawa. Yan na po mga kamaster. Nalagay na po natin yung capacitor na bago. So ipapatesting uli natin mga kamaster kay Prince. Ipapasaksak na po natin mga kamaster. Tayo mo yung mga capacitor. Tayo mo kaya dyan sa sa basahan. So ayun na po mga kamaster. Subukan na po natin testingin, paanda rin yung spin dryer nya mga kamaster. So isaksak mo na Prince. So yan na mga kamaster, nakasaksak na po yan mga kamaster. At nakakabit na po yung inilagay na bago ni Prince na capacitor mga kamaster. So papipihit na po natin kay Prince mga kamaster. Pihitin mo Prince. Hawakan mo. So ayan po mga kamaster. Naririnig naman po ninyo mga kamaster. Parang umuugong na po siya mga kamaster. Ayan na nga po mga kamaster. Ayan na po mga kamaster. Umaandar na po siya mga kamaster. Ayan na po mga kamaster. Umaandar na po siya. Naririnig naman po ninyo mga kamaster at nakikita na umaandar na po mga kamaster. Bali capacitor lang po pala ang problema nito mga kamaster. Mababa na po ang ng capacitor mga kamaster, kaya hindi na po kaya ng spin dryer, spin motor mga kamaster. Mababa na po kasi ang karga ng capacitor, bali 1 na lang po. So ayan mga kamaster, papapihit po uli natin kay Prince mga kamaster. Ihitin niya po uli mga kamaster. Number 1. Huwag mo gagalawin. So ayan na mga kamaster, maandar na po talaga. Bali capacitor lang po talaga siya mga kamaster.
Tapos yung maingay naman po niya dito mga kamaster, gearbox na po yan mga kamaster, pitin mo. Number 3. Pag yan. Ayan po yung maingay dyan mga kamaster. Gearbox na yan. So yan mga kamaster, ganyan po yung gearbox. Ayan po yung gearbox mga kamaster. Ayan ang papalitan dyan. Bali ganyan po ang ipapabili natin sa minamahal na customer natin mga kamaster, sa aking tita. Pabibilhan po natin ng gearbox at capacitor lang mga kamaster para magawa na po na natin to mga kamaster. Capacitor at gearbox. Ayan na po mga kamaster, uma-under pa rin yung dryer nya mga kamaster, sabay na po yan. Bali magkasabay na po silang umaandar mga kamaster. Siguro. So okay na po yan mga kamaster. Bali ganun na lang po mga kamaster. Tayo mo. So bali ganun na lang po mga kamaster. Papatay na po natin kay Prince. So ganun na nga lang po mga kamaster, pabibilan natin ng gearbox to sa minamahal nating customer. At itatanong po natin mga kamaster kung papayag po na papalitan ng capacitor. So hanggang dito na lang po muna kami mga kamaster. Bali ibablog na lang po natin yan sa pangalawa, sa part 2 po. Pagka papalitan na po ng gearbox, bali ako na po ang gagawa siguro nun. Tsaka yun na po si Prince mga kamaster. So text lang daw po mga kamaster sa mga gustong magpagawa sa kanya. Yan na po. Shoutout ka na. Shoutout po kay Kamaster Lon. Shoutout po sa'yo, maraming salamat Kay Sir po. Bernardo. Shoutout din po pala kay Sir Bernardo ng Xavier. Teacher ng papa ko. Hi sir. Ng teacher ng papa ko. Hi sir. Baka naman, shoutout mo naman kami sir. Baka naman, shoutout mo naman kami sir. Shoutout din po sa iyo sir, sa may-ari po ng pinag-check-upan namin kanina sir sa Taal. Sa Taal, Bukawi po. Salamat po sa pag-subscribe sir. Maraming salamat. Ito po yung shop namin sir. Maraming salamat po sa pag-subscribe sir. Salamat po sa inyo. So ayan na po mga kamaster. So hanggang dito na lang po kami mga kamaster. Shoutout sa mga kabataan, anong masasabi mo? Shoutout sa kanila. Salamat sa mga nag-subscribe. Kung di pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Ingat kayo, God bless. Ingat kayo, God bless. Shoutout sa iyo boss, Ka-Master Lon. Ingat po sa biyahe boss, Ka-Master. Ingat ka po sa pagbiyahe. So, ano, Please like, share, and subscribe.